Rusi RFI 175 version 5, updated price and installment. Vlog. So ayan mga kapatid, andito tayo ngayon sa Rusi Floridablanca, no, para dito sa RFI 175 kasi meron pala sila ditong unit, no. Dalawa po yun nandito na matte black mga kapatid. Ito yung version 5 na mga kapatid na RFI. Ito yung pinaka latest ngayong 2021 hanggang ngayong 2022, no. Makita natin yung kanyang style. So nakakiles na nga po ito yung mga kapatid kung RFI, ano. Pero na din siya pindutan ng seat dito, din yung sa fuel. So once na ginamit natin itong kanyang remote, so tsaka palang mag-ooperate yan mga kapatid. So importante ito mga kapatid itong remote nya, no. Tapos yung kanyang panel ay combination siya ng analog and then digital, no. Ayan, kanyang RPM nandito, tapos yung speedometer, no. Ayan, kabilaan pa nga mga kapatid, no? Ayan. So napakaganda niyan mga kapatid. At FI na nga mga kapatid ito. So yun yung pinaka mas maganda dahil matipid na rin to sa gas. Ayan, nakalagay na Euro 4. So nakikita ko maganda rin pala tong matte version, no, na kulay black. Ayan. Tapos combi brake system mga kapatid, yung kanyang braking system, kaya safety na rin mga kapatid, no. Tapos yung kanyang headlight, ayan, projector lamp yung design dito. Tapos meron niyang LED dito na park light, yan, kabilaan yan. Pati yung signal light niya mga kapatid ay LED na rin mga kapatid, no. Tapos naka telescopic fork, then tubeless na mga kapatid yung gulong, no. So ang size ng gulong nito mga kapatid ay, ang pagkakalam ko, ito 110 by 170 by 13. Ayan, so malaki siya mga kapatid, no. Tapos sa likod, ang size naman dito ay 130 by 170 13. Tapos kinaganda nga, tubeless na siya mga kapatid. Tapos naka dual shock, ayan. Tapos ito yung kanyang premium na logo dito ng RFI 175. So napakaganda, no. Lutang na lutang siya sa matte black na to. Ayan. Tapos meron pa ring kickstart mga kapatid, air cooled mga kapatid. Tapos meron din siyang side stand sensor mga kapatid, no. Ayan, kinagandaan dito, mamatay yung makina pagka nakababa yung sa
side stand. Then center stand meron pa rin mga kapatid. Tapos relax na relax ka pa mga kapatid pagka nagda-drive, kasi nga ito yung sa kanyang footboard napakahaba, no? Pwede mong ilagay yung paa mo doon, pwede din dito. Tapos sa upuan, yan yung camel seat mga kapatid, camel back. Yan, yung pinakamaganda dito. So hindi lang natin makita ng maayos, yung nakalagay kasi, no? So, yung nakalagay, wag sakyan ang motor na. Hindi natin masasakyan. Ito, makikita natin dito sa kabila. Maganda siya mga kapatid, no? Tapos sa taillight, LED na rin yan mga kapatid, no? May kamukha nga ito mga kapatid ngayon, yung NMAX. Kung mapapansin nyo, halos nagparehas na sila. Yung bagong version ng NMAX ngayon, halos nag-same na sila ng taillight ngayon mga kapatid. Parang ginaya na to yung NMAX pa. So joke lang yun mga kapatid. Oh my God! Wow! Parang sa tingin ko kasi na halos nagkapareha sila sa taillight ngayon. So ito fully LED na rin yan mga kapatid, yung kanyang taillight and then yung signal light. Tapos meron din niyang ilaw dito sa kanyang plate holder, no? Yan. Tapos disc brake na rin pala mga kapatid yung kanyang likuran. Tapos combi brake nga po mga kapatid, no? Ang ganda ng caliper niya, no? Yan. Tapos sa muffler, ayan, makita natin may heat guard naman na kulay matte black mga kapatid. So yan, update lang tayo mga kapatid sa RFI na ito. Sa mga gustong kumuha mga kapatid, meron pong available dito sa Florida Blanca. Dalawa po ito mga kapatid. Tapos kung ayaw nyo ng ganitong kulay mga kapatid, pwede naman po i-request ninyo mga kapatid kung ano yung gusto nyong kulay, no? Yan po, napakaganda nito mga kapatid. Kung ako nga ito na yung kukunin ko mga kapatid kung meron lang tayong budget. So I hope na matulungan nyo ako mga kapatid sa panonood ng aking mga video, no? Siyempre minsan nangangarap din tayo, no, na magkaroon. Yan. Tapos ito meron pala siya mga kapatid pahabol, no, itong USB port dito. Yan, ayun kinagandahan, meron siyang USB port. Ano, ayos na ayos, ready sa long ride mga kapatid. Tapos may packet pa siya dito. Yan, no, kasyang kasya yung cellphone habang naka-charge. Sa kabila meron din po mga kapatid dito. Tapos meron pa palang speaker rin dito, itong version 5. Yan, no? Yan, ganda. So ayan po mga kapatid, yung ating maikling review. So salamat po sa panonood. God bless po sa ating lahat.